nasa 3, meron nasa 100 kilometers na takbo. So walang basihan yung sinasabi ng kausap ko na pag dalawa raw muffler plus 1.5 engine ka lang, maglo-lose power daw. So hindi totoo yun mga paps. Ayan ang prueba. A few moments later. A few hours later. Sir Jom. Ayos, Sir Jom. Thank you.
A few hours later. Okay mga paps, sound check tayo. Sound check tayo sa aking bagong HKS medium can muffler. So sa loob, simple lang, ayos lang naman. Lang masyado, pagka naka-revolution halos wala kang maririnig. Pero pagka yung naka-idle ka, nandun ang base sound. Sa totoo lang. Tapos napansin ko yung ano niya, yung RPM niya, pag nasa 100 na kilometers per hour na takbo ko, yan lang siya. Ganyan lang. 100 kilometers per hour, same. Wala naman loose power na sinasabi. So dalawang tambutso yan. So same pa rin, ganun pa rin. Sinasabing loose power. So wala. So okay ang dalawang tambutso mga paps. Okay siya. Kaya yun lang. Ito masasabi ko. Ang ganda ng tunog, ang ganda ng hatak. Parang lalong lumakas ang hatak ng MG5 ko. Tama naman. Wala pa sa 3, pero nasa 100 kilometers na takbo ko. So walang basehan yung sinasabi ng kausap ko na pag dalawa raw muffler tapos 1.5 engine ka lang, maglo-lose power daw. So hindi totoo yun mga paps. Kaya nang prueba. Okay.